Hello mga labidabs! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. This is your Manang Jenny. Kasama ko si Nanay Feli at bibili kami ngayon ng rambutan. Rambutan, oh. Matamis po ito. So, pili lang po kami ng rambutan at kamuting kahoy. Surdo na. Ito po may kamote. Kamote. At very healthy po sa juntis. At meron din po tayong ganito. Kamuting kahoy. Sa amin po, kahoy tiyawag na. Ito'y kamuteng kahoy. So, bibili din po tayo nito para healthy-healthyhan tayo. Araw-araw po dumadaan si Manong nagtitinda. At parang malapit ang mukha ko na masyado. Hindi. So, dito. So, sinanayan na, oh. May sarili ng lalagyan. At matamis po itong rambutan na to. Piliin po ang mga nilalanggam. Kasi sigurado matamis yun ang clue ninyo na matamis ang rambutan. May langgam. Pag walang langgam, hindi matamis po. Kahapon po bumili na naman kami ni Nanay Feli, na ubos na niya yung sa kanya. Kung meron pang 2 piraso, 3 piraso. So, dagdagan pa natin. Okay na? Then, nang ka mamili. Dali na. Ayan, piliin mo yung kamuting kahoy. Yan. Yan, healthy. Ito, dalawa? Ito siyang kapitbahay ko, si Nanay Feli, na adik sa rambutan. Isang upuan lang po niya. Ito na lang, oh, dalawa. Ayan. Kasya na to. Ah? Kasya na. Hello! Hello! Kitain nyo te, breakfast ko na gatas te, nuang. Kan, cheese nga puraw, nga nagaputinwang. Order ko from Nueva Ecija. Nagimas, ne. Apo, kita nyo talabay ko, di pampandangan ko na. Nagimas, ne. Kamti asin. Nilabay mo tin na po. Apo, nagimas na kayo. Nagnanam. Apo, nangina lang. Apo, lima. Something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door. Making me love myself. Pil na pil nga. Aray ko, bagong gising po, umaga, pil na pil po niyang kumanta. When I turn away, she knows those are the times there's nothing more she can say. Nothing that anyone can do, and so she loves to live it true. Crazy nice ka no? Kasi Crazy nice ka, di craziness. Hello guys, good morning again. So today, we are going to the doctor for my would-be last ultrasound. And a few weeks from now, we will be welcoming our first baby. So, thank you guys for subscribing to my YouTube channel, Manang Jenny. Thank you very much for your love and support. And sasamahan niyo po kami ngayon sa pagpunta sa hospital to see my OB, and I'm very excited. See you all. Ayan, naghihintay po ng OB. So, no, nakapila para sa ultrasound ngayon sa Bernardino. Ayan. Malapit na. Okay na? Post na? Okay na. Hello, mga labidabs! Mag-video okay tayo ngayon. Today is Sunday afternoon. Ninatagariyan sa mutikwan. Karuban. Tagkan tatay mo tahan niya. Sige. At yun eh, samahan niyo ako.
when I was younger, so much younger than today. Never needed anybody's help in any way. Now these days are gone, I'm not so self-assured. Now if I've changed my mind, I've opened up the door.